Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Narciso. Taong 1970, walang eksaktong lugar. Magbabalaw kung tawagin si Narciso sa kanilang baryo. Ayon sa kanya, na kaya ganoon ang palayaw niya ay dahil sa kilala siya ng mga kalugar niya bilang mangunguha ng dagta ng puno ng balaw. Noon pa man kasi pinuno, napapakinabangan na talaga ang dagta nito, gawa ng sangkap ito ng iba't ibang uri ng produkto. Malimit din itong iniaangkat, kaya naman may mangilan-ngilan noon sa kanila ang ginawa ng hanap buhay ang pagbabalaw. Wala namang problema ang ganoong trabaho. Ang kaso lang, napakahirap nitong makakuha. Malimit kasing tumutubo ang mga puno ng balaw sa bundok, kaya naman obligado silang tumungo rito para manguha ng mga dagta. Ayon sa kanya, tinatapyasan lang nila ang puno ng balaw tapos susunugin ang balat nito at babalikan pagkaraan ng isang linggo. Paulit-ulit lang ang ganoong proseso, kaya nakakapagod talaga ito. Ang mas nakakadismaya pa, hindi lalagpas sa isang timba ng dagta ang kanilang nakukuha pagkatapos ng isang linggong paghihintay. Dagdag pa niya na, pasipagan na lang talaga sa paghahanap ng puno ng balaw dahil kung hindi, malabo kang makapuno ng kahit isang tabong dagta pagkaraan ng isang linggo. Luging-lugi ka na nun, lalo pat ilang kilometro rin ang babaybayin mo para lamang makarating sa bundok kung nasaan ang puno ng balaw. At dahil sa ganoong sitwasyon, malimit lamang noon ang mga taong nagbabalaw. Karamihan kasi, humahanap na lang ng ibang mapagkakakitaan kaysa maghirap kakakyat ng bundok. Ngunit para kay Narciso at sa kanyang pamilya, hindi niya kayang iwan ang ganoong trabaho kahit napakahirap nito. Importante kasi sa kanya ang pagbabalaw, gawa nang nung nabubuhay pa ang kanyang ina, yon ang ipinamulat nitong trabaho sa kanya. Bago rin ito pumanaw, paulit-ulit nitong pinaalala sa kanila na maganda ang pagbabalaw. Kailangan lang nilang masanay at higit sa lahat, makita ang rason kung bakit nila ito ginagawa. Nakakalito man para kay Narciso ang huling mensahe ng nanay niya, hindi niya ito binigo. At sa paglipas ng mga buwan at taon, unti-unti na rin siyang nilamon ng trabahong yon hanggang sa ito na lamang ang alam niyang gawin. Gayunpaman, kahit walang ibang trabaho, hindi naranasan ng kanyang pamilya ang magutom. Kapag ipit sila, palagi siyang nakakahanap ng paraan para maitaguyod ang araw. At awa naman ng Diyos, dahil sa kanyang diskarte, unti-unti na rin guminhawa ang buhay nila. Ngunit pagsapit ng taong ito, napansin niya na parang ilang araw na siyang binibisita ng nanay niya sa kanyang panaginip. Palagi silang nagkakausap pero kinabukasan lahat ng memorya niya na may kaugnayan dito, bigla na lamang nawawala. At ang mas nakakapagtaka pa sa lahat, tanging ang mukha lang nito ang kanyang natatandaan. Dahil dito, hindi na siya gaanong nakakapagpahinga ng maayos. Akala niya, titigil din ang ganun niyang mga pangitain, pero sa paglipas pa ng mga araw, mas lalo lang itong lumala. Minsan na rin niya itong nabanggit sa kanyang asawa, subalit maging ito man, walang mahanap na rason kung bakit ito nangyari sa kanya, hanggang sa inabisuhan na siya nito na bisitahin ang puntod ng nanay niya. Nang marinig ito ni Narciso, naisip niya na baka yun na nga ang kailangan ng nanay niya sa kanya. At dahil dito, hindi na siya nagdalawang isip na pumunta ng sementeryo. Marami mang ginagawa sa buhay, binigyan niya talaga ito ng oras. Alam niya kasi kung gaano siya kamahal ng nanay niya noong nabubuhay pa ito, kaya naman wala siyang bagay na hindi doon kayang ibigay. At sa pagdating niya sa puntod ng nanay niya, tahimik siya roong naupo habang pinapakiramdaman ng presensyang pumapalibot sa kanya. Noong una,
Wala naman siyang napapansing kakaiba, pero habang tumatagal, napagtatanto niya na parang merong humaplos na hangin sa kanyang balikat. Nagbabakasakali siya na yon ng nanay niya, kaya naman agad siyang humanap ng paraan para ito ay makausap kahit sa konting panahon lamang. Ayon kay Narciso na, kahit marami ang hindi naniniwala sa pag-iral ng mga kaluluwa, naniniwala pa rin siya sa mga ito. Para sa kanya, ang mga kaluluwa ng ating mga mahal sa buhay ay patuloy pa rin nating kaagapay sa araw-araw kahit sila man ay matagal nang pumanaw. Silang nagbabantay sa atin nang sa gayoy hindi tayo mapahamak. Dagdag pa niya na, sa tamang pagkausap at paraan, posible na makausap niya ang kaluluwa. At dahil sa ganun niyang paniniwala, milagroso nga siyang dininig ng kanyang ina. Nagsimula ito noong kinausap niya ang puntod. Anya, habang ginagawa niya ito, may napansin siyang mga itim na langgam na paisa-isang nagsisikumpulan sa kanyang harapan. Ilang minuto lang ang lumipas. Paghiwa-hiwalay naman ng mga ito, dito niya nakita ang maliit na mensahe na pinaniniwalaan niyang nagmula sa kanyang ina. Pagsilay niya rito, di niya yun kagad na unawaan, ngunit sa katagalan ng kanyang pagtitig at pag-iisip, nabasa niya ang mensahe na pilit nitong ipinaparating. Sa kanyang pagkakatanda, pinababalik siya ng nanay niya sa bundok upang muling kumuha ng dagta ng balaw. Ngunit sa pagkakataong ito, gabi siya nito pinapapunta. Inutusan din siya nitong wag na wag magdadala ng sulo, gawa ng hindi niya makikita ang punong hinahanap nito kapag meron siyang dalang apoy. Nabanggit din ng mensahe na ang punong tinutukoy nito ay merong lagablab ng apoy sa katawan na hindi kayang maapula ng tubig. At kapag nasipat niya ang bagay na yon, kuhanin niya ito sa pamamagitan ng pagtakip dito ng telang itim. Pagkatapos iuwi niya yun sa bahay at maghintay siya ng 9 na araw bago ito muling buksan para makuha ang kakaibang dagta na namuo sa paglipas ng mga araw. Nang mapagtanto ito ni Narciso, medyo naintriga siya kasi ang mga ganung hakbang ay pawang nakalaan lamang kapag ang isang tao ay merong kukuning mutya. Alam niya ito dahil makailang beses na nila yung napagkwentuhan ng kanyang mga kaibigan. Dala ng pagkagulat sa kanyang mga nabasa, dali-dali siyang umuwi sa kanila para maghanda. Naisip niya na mas mainam na umalis siya noong ding mismong araw nang sa gayoy hindi siya maunahan ng iba pang mga magbabalaw. At para naman hindi mag-abala ang kanyang asawa, inabisuhan niya ito na meron lang siyang bibisitahing kaibigan. Wala man siyang pinagsabihan ukol sa kanyang paroroonan, hindi siya gaanong nag-aalala. Naniniwala kasi siyang makakauwi siya ng ligtas at higit sa lahat, walang mangyayari sa kanya. Kalahating oras pa ang dumaan, sinuyod na niya ang bundok na ang tanging gabay lamang ay ang liwanag na nagmumula sa buwan. Halos 3 kalahating oras din niya itong binaybay hanggang sa marating na niya ang gubat kung saan siya kumukuha ng dagta ng balaw. Mula sa lugar na yon, wala siyang ibang ginawa kundi ang magmasid sa paligid. Gaano man karami ang dagta na kanyang nadaanan, hindi ito sapat para maagaw ang kanyang atensyon. Maya-maya pa, nang marating niya ang dulong parte ng balawan, may nakita siyang katangi-tanging puno na merong apoy sa pagitan ng katawan at sanga nito. Taliwas sa mga ordinaryong balaw, kulay itim ang balat nito, tapos sa itaas na parte ng katawan, may nakikita siyang itim na dagta na tumutulo. Wala siyang ideya kung ano ang bagay na yon, ngunit nasisiguro niya na ito ang pinapakuha sa kanya ng nanay niya. Dala ng kuryosidad, dali-dali niya itong nilapitan hanggang sa ilang metro na lamang ang layo niya sa puno. At sa paghawi niya ng talahib, laking gulat na lamang niya nang may masipat siyang nilalang na kumakain sa dagtang inilalabas nito.
Sa sobrang dungis ng itsura ng nilalang na yan, hindi niya na kayang maisalarawan ang anyo nito. Basta, napakalayo nito sa pagiging tao. Nang magkatitigan silang dalawa, bigla naman yung umatungal, kasabay ng mabilisan nitong pagsunggab sa kanya. Siyempre sa takot noon ni Narciso, dali-dali na rin siyang napatras habang iniilagan ang pag-atake nito. Pagdistansya naman sa kanya ng nilalang, nakakita siya ng tipak ng kahoy na hindi naman gaanong kalakihan. Kesa wala siyang maisalag at maipalo rito, pinagtiyagaan niya na ito hanggang sa magpang-abot silang dalawa. Paulit-ulit niya itong hinampas ng kahoy sa ulo at hindi nagtagal, wala na rin yung nagawa kundi ang mapakaripas ng takbo papalayo. Ayon sa kanya, na kung titingnan wala namang galos o pinsala ang nilalang. Ngunit sa inakto nito, parang nakasilay ito ng takot sa kanya. Gayunpaman sa kabila ng hindi inaasahang pangyayari, ipinagpasalamat pa rin niya na umalis yon ang kusa. Kung nataon kasing hindi siya nito tinantanan, paniguradong malalagay sa panganib ang buhay niya. At bilang taong walang kakayahang ipagtanggol ang kanyang sarili laban sa ganoong uri ng nilalang, mataas ang tsansang mamatay siya. Ilang minuto pa ang lumipas. Sa halip na magpatuloy sa kanyang plano, nagtago na muna siya sa mga puno. Siniksik niya ang kanyang sarili sa pinakamasusukal nitong bahagi bago siya magsimulang magmasid. Halos inabot din siya ng 3 oras kakasilay sa paligid hanggang sa dumating ang puntong humupa na ang tensyon na nararamdaman niya. Pagbalik sa normal ng kanyang kaisipan, naglakas loob siyang lumabas mula sa lungga na kanyang pinagtataguan. Di nagtagal, nang makabalik na siya sa harapan ng puno, maigi niyang pinagmasdan ang bawat parte ng katawan, ugat at mga sanga nito. Maya-maya pa, pagsilay niya sa parte ng puno na may apoy, dito niya nakita ang isang likido na hindi nalulusaw. Dahan-dahan itong gumugulong patungo sa dulo ng balat at nung bumagsak ito, agad yung lumapat sa kanyang kamay. Pagkatapos pumasok ito sa kanyang palad kasabay ng biglang pangitim ng kanyang mga ugat. Hindi niya mawari kung ano ang nangyari, pero may naramdaman siyang kakaibang sensasyon. Nasisiguro niya ring hindi pangkaraniwan ng bagay na yon, kaya naman sinubukan niya itong ilabas sa kanyang katawan. Ang kaso lang, dahil sa sumabay na ito sa kanyang dugo, kahit anong paggilit niya sa kanyang pulso, di niya ito nagawa pang mailabas. Dahil sa pangyayari, bigla na lamang siyang napaupo habang pinakikiramdaman ang kanyang sarili. Unti-unti na rin noong nandilim ang kanyang paningin, buhat sa dami ng dugo na nawala sa kanya. Akala nga niya noon mamamatay na siya, pero sinikap niyang magpakatatag hanggang sa nawala na siya ng malay nang hindi niya nalalaman. Pagising niya, nadatnan niya ang kanyang sarili na nakaupo sa tabi ng puno. Umaga na rin noong mga oras na yon, kaya bago pa man siya makatayo, may nakakita na sa kanyang mga magbabalaw. Galit na galit ang mga itong lumapit sa kanya, na animoy isa siyang magnanakaw sa paningin nila. Ngunit nang masipat naman ang mga ito na wala siyang dalang dagta, dito na siya nito mahinahong tinanong ukol sa kanyang ginagawa sa lugar na yon. Dagdag pa ng lalaki na lahat ng puno ng balaw sa gubat ay meron ng nagmamay-ari, kaya para hindi siya masaktan, iwasan niyang dumikit o kumuha ng kahit na ano rito. Nang marinig naman ni Narciso ang sinabi ng lalaki, dali-dali naman siyang tumayo habang sumasagot doon ng, "Alam ko naman yan, pero wala nga talaga akong kinuha. Ayan, tingnan nyo, buong buo pa ang mga dagtang pinagpaguran ninyo. Pasensya na talaga, kahit ako hindi ko alam kung paano ako nakarating dito eh." Dahil sa kanyang sinabi, imbis na pag-initan siya ng mga magbabalaw, nagpa siyang mga itong tulungan siya. Maya-maya pa, nang maihatid na siya nito sa daan, itinuro nito ang direksyon patungong baryo. "Diretso ka lang. Basta kapag may makita kang daan, sundan mo.
Sa dulo niyan, makikita mo ang baryo ng Rosario. Wika ng isa sa mga tumulong. Pagkarinig niya sa sinabi nito, tumangulang naman siya habang nagpapasalamat. Karatig baryo ang Rosario Pinuno, ngunit para sa kanya, mas mainam na munang dumaan dito. Meron kasi siya roong kakilalang albularyo na alam niyang makakatulong sa kanya. Di nagtagal, nang marating naman niya ang baryo, dali-dali niyang pinuntahan ang bahay nito. Pagod na pagod man at medyo nanghihina, nagpatuloy siya sa paglalakad hanggang sa makarating na siya sa bahay ng kaibigan niya. Vicente! Vicente! Nandyan ba kayo? Ako to, si Narciso! Sigaw niya habang naghihintay sa labas ng bakuran. Nang marinig naman siya ng kanyang kaibigan, nagmamadali naman itong lumabas. Nataon noong meron itong ginagamot, kaya naman hindi ito kagad napansin ng kanyang pagdating. Akala niya makakahanap siya ng kasagutan mula rito, pero nang magkadikit ang kanilang mga balat, bigla siyang nakaramdam ng hapdi. Kahit yung kaibigan niya, hindi mapigilang magulat matapos nitong masipat ang sapilitan niyang paghawi sa kamay nito. Dala ng kuryosidad, bigla naman siya nitong tinitigan habang pabulong na nagdarasal. Noong una, nakakayanan pa ito ni Narciso, pero habang tumatagal, ang tinig ng kaibigan niyang yon ay para ng karayom na paulit-ulit tumutusok sa kanyang tenga. Hindi niya halos maunawaan ang pakiramdam dahil sa sobrang sakit. Maya-maya pa, napaluhod na lamang siya habang nagwiwika rito ng, Tama na! Tama na! Nang marinig naman ito ni Vicente, agad naman yung tumigil. Dahil dito, unti-unti na ring bumalik ang kanyang pakiramdam hanggang sa kalaunay makatayo na siya. At sa muling pagharap nilang dalawa, walang takot nitong inilahad sa kanya ang katotohanan sa likod ng kanyang kalagayan. Ayon sa kanyang kaibigan, na kahit hindi niya pa ito tinitingnan, nasisiguro na niyang merong taglay na bertud ng aswang itong si Narciso. Ang hindi lang nito alam ay kung saang lahi ito nagmula. Dagdag pa ng kaibigan niya na sa mga sandaling yon mas mainam na matingnan siya nito upang makahanap ito ng paraan kung papaano nito mapapatay ang bertud. Dahil sa sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. At para hindi siya gaanong mahirapan, pansamantala siya nitong nilapatan ng usal na mag-aalis ng epekto ng lahat ng pangkaligtasang agimat na taglay nito. Matapos naman yung gawin ng kaibigan niya, ipinasok siya nito sa pribadong silid upang paghintayin ng ilang minuto habang ginagamot pa nito ang nauna nitong pasyente. Sa kasagsaga naman ng kanyang paghihintay, hinatiran siya ng pagkain ng anak nito. Ang naging problema lang, sa bawat pagnguya niya, agad siyang naduduwal kapag meron siyang nalalasahang asin. Ganun at ganun ang nangyayari hanggang sa kalaunay na isuka na niya ang lahat ng naihanda sa kanya. Isang oras pa ang lumipas. Pagpasok ng kaibigan niya, agad siyang humingi ng tawad dahil sa pagsasayang ng pagkain. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, tumangulang naman ito habang kampanting pinupulot ang mga sinayang niya. Pagkatapos, dito na sila nag-usap ukol sa mga bagay na kasalukuyan niyang pinagdadaanan. Saan ka ba nagpupunta at nagkaganito ka? Alam mo, Narciso, hindi biro itong problema mo. Sa lahat na yata ng pinagdaanan mo, ito ang pinakamalala sa lahat. Alam mo ba kung anong kalagayan mo ngayon? Yanggaw ka na ng mga aswang. At ilang araw na lang, magiging katulad mo na sila. Dito na rin nila malalaman kung saang lahi ka napapabilang. Pero huwag kang mag-alala. Hinding-hindi ko hahayaan yan. Hindi kita isusuko kahit pa na wala akong makitang ilaw ng pag-asa. Matapang na wika sa kanya ni Vicente. Nang marinig naman niya ang sinabi nito,
Doon na siya unti-unting kinilabutan. Alam niya kasing ang nangyayari sa mga yanggaw, kaya hindi rin niya maipagkakaila ang kanyang pag-aalala para sa kanyang buhay. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, dito niya inilahad ang kanyang mga karanasan bago siya malagay sa ganoong sitwasyon. Ayon sa kanya, sinunod lang niya ang habili ng nanay niya noong tumungo siya sa puntod nito. Inamin din niyang naramdaman niya ang kaluluwa nito, kaya yung mga mensaheng kanyang narinig, pinaniwalaan niyang galing mula rito. Inamin din niya ang tungkol sa nilalang na kanyang nakalaban, maging ang misteryosong dagta na pumasok sa kanyang katawan. Nang marinig naman ng albularyo ang lahat ng kailangan nitong malaman, dito na ito nag-isip ukol sa kung anong aswang ang yumanggaw sa kanya. Maya-maya pa, pagbaling nito ng tingin sa kanyang kinaroroonan, bigla niyang napansin ang mga mata nitong punong-puno ng takot. At sa hindi malamang dahilan, inilahad nito sa kanya ang tungkol sa mga itim na engkantong nagkaroon ng abilidad ng isang aswang. Dagdag pa nito na hindi yanggaw ang kasalukuyan niyang pinagdadaanan, bagkus hakbang ito ng mga engkantong itim para makontrol ng buo ang kanyang katawan. Pinabulaanan din ito ang tungkol sa bertud dahil sa mga nilalang na pilit kumukuha sa kanyang katawan. Nabanggit din ito na sa sandaling magtagumpay ang mga nilalang, mamamatay ang kanyang kaluluwa, ngunit magpapatuloy na mabubuhay ang kanyang katawang lupa. Ito ang maghasik ng lagim sa mundo hanggang sa ituring na siyang salot ng maraming tao. Mariin din itong inilahad na dahil sa kanilang mga nalaman, maaaring kalaban na rin nila pati ang oras. Ang mas nakakabahala pa, wala gaanong ideya ang kaibigan niya ukol sa lunas na para rito. Nang marinig naman ni Narciso ang lahat ng ito, labis-labis ang kanyang pagtataka. Hindi niya sukat akalain na dahil sa pagsunod niya sa nilalang na kinilala niyang ina, mapapahamak siya. Bakit ganun, Vicente? Ang pagkakaalam ko, nanay ko ang kausap ko. Paano hindi siya ang kaluluwang yun? Nagtatakang tanong niya. Demonyo ang nakausap mo, Narciso. Alam mo, mapanlin lang ang mga demonyo. Kaya nilang gayahin ang mahal mo sa buhay para ikay maloko. At ngayong nahulog ka na sa kanilang patibong, hindi sila papayag na basta-basta ka nalang makakawala mula rito. Di man sila ang gagawa ng paraan, paniguradong meron silang uutusang mga representante. Sino-sino man ang mga ito, paniguradong nagtaglay ito ng hindi masukat na kapangyarihan. Sagot ni Vicente. Dahil sa sinabi nito, halos hindi niya na maisip pa ang mga bagay na kanyang gagawin. Gustong-gusto niya na noong umuwi pero pilit siyang pinipigilan ng kanyang damdamin. Alam niya kasi na hindi na siya maaaring mapanatag pa, lalo pat bilang na lamang ang mga araw ng pagiging normal na tao niya. Matapos ang kanilang naging pag-uusap, naging abala na ito sa paghahanap ng lunas. Pansamantala, binigyan na muna siya nito ng agimat upang mailayo siya sa mga panganib na hindi nila inaasahan. Kinagabihan, dito na nagsimula ang puspusang panggagamot nito sa kanya. Di lang rin ang kaibigan niyang naging sangkot ng manggagamot, gawa ng humingi na ito ng tulong sa iba pa. Mabuti na lang, hindi siya iniwan ng mga ito dahil na rin sa kanyang kaibigan. At sa pagpapatuloy ng paghahanap nito ng lunas para sa kanyang karamdaman, unti-unti nitong napapansin ang animoy mga kakaibang bagay na humalo na sa kanyang dugo. Hindi katulad ng ordinaryong dugo ng tao, kulay lilang dugo ang nakuha nito sa kanya. Ayon sa mga albularyo, ganun ang kulay ng patay na dugo ng tao, kaya marahil inuunti-unti na siya ng mga taong dilim. Dagdag pa nila na maaaring alam ng mga ito ang pagtulong nila kay Narciso, kaya naman hindi malabong magpadala ito ng mga nilalang sa kasagsagan ng gabi. Ito na lamang ang naiisip nilang paraan
para maistorbo ng kanilang mga kalaban ang kanilang mga naiisip na plano. Dahil sa mga bagay na yon, habang ginagamot siya ng magkakaibigan, merong iilan sa mga ito ang nagdesisyong lumabas para magtanim ng mga pangontra. Malakas kasi ang kutob nila na sasalakay ang mga ito sa paglalim ng gabi, ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, naging payapa ang gabing yon. Kinabukasan, pagsapit ng 6:00 ng madaling araw, habang nag-aalmusal ang mga albularyo kasama siya, may binanggit ang anak ng kaibigan niya ukol sa mga taong kanina pang naghihintay sa kanila sa labas ng bahay. Pagkarinig naman nila sa naging sumbong nito, agad siya nitong inabisuhan na manatili lang sa loob. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, di na siya umimik pa. Sa halip, dali-dali siyang kumubli habang naghahanap ng butas na pwede niyang mapagsilipan. At sa pagdungaw niya sa labas ng bahay, tumambad sa kanya ang 4 na kalalakihang hindi niya kilala. Nakangisi ang mga ito habang kausap ng kaibigan niya, animoy wala itong binabalak na masama. Ngunit pagpasok ng 3 albularyo, nagulat siya sa mga inilahad nito. Ayon sa mga ito na, ang mga taong nakausap nila ay ang mga nilalang na matagumpay na nakakuha ng mga itim na engkanto. Wala naman itong ginawa, maliban sa pagbibigay nito ng babala kung sakali mang meron itong gagawing hindi nila magugustuhan sa katawan niya. Nabanggit din ni Vicente na kagabi pa sila nito pinagmamasdan, kaya naman sa oras na may mapansin itong hindi kaaya-aya, aatake yun sa oras na hindi nila inaasahan. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, literal na wala siyang iniambag sa kanilang pag-uusap. Para siya noong estatwa sa isang tabi, naghihintay ng pagkakataon kung papaano siya nito maililigtas. Makalipas pa ang ilang minuto, imbis na panghinaan ng loob, nagdesisyon ng mga ito na gumawa ng panibagong plano. Dagdag pa ng mga ito na hinding-hindi siya nito isusuko, kaya bago pa man siya lamunin ng mga nilalang na nasa kalooban niya, patuloy itong gagawa ng paraan upang siya ay mailigtas. Dahil sa sinabi ng mga albularyo, kahit papano nagkaroon siya ng lakas, kahit maging siya man ay hindi maipagkakailang papasukuna. Kinagabihan noong araw na yan, dito na nagsimula ang kanyang pagdedeliryo. At habang lumalala ang mga bagay na kanyang nararamdaman, kapansin-pansin ang pamumula ng kanyang balat. Naglalagas na rin noon ang kanyang buhok, kasabay ng pandilim ng kanyang paningin. Lumalakas na rin ang husto noon si Narciso, kaya naman napilitan ng kanyang mga kasama na igapos siya. Nang masiguro na nilang hindi na siya makakatakas pa, tsaka pa lamang ipinagpatuloy ng mga ito ang paggawa nila ng lunas. Kahit papano, may naisip na silang solusyon sa kalagayan nito, kung kaya't pilit nilang binilisan ang paglikha ng lunas upang hindi na ito abutan ng susunod na araw. Makalipas pa ang ilang oras na pagdikdik ng mga sangkap, bahagya noong natigilan ng kaibigan niya matapos nitong mapansin ang tila bang pagiging kalmado niya. Pagsilay naman ito sa kanya, mahinahon naman itong nagtanong ukol sa mga bagay na kanyang nararamdaman. Nang marinig niya ang sinabi nito, hirap na hirap naman siyang nag-uwika rito ng, Merong mga nilalang sa labas. Kukunin nila ako. Kukunin nila ako. Pakinggan niyo ang kanilang huni. Pakinggan niyo. Pagkasambit niya ng mga katagang yon, tumahimik ang buong paligid. At sa kauna-unahang pagkakataon, narinig ng mga ito ang huni ng mga nilalang na hindi nila namalayang nakapasok na pala sa loob ng bakuran. Takang-taka man noon sila Vicente, pinilit nilang dumungaw sa labas upang makumpirma ang kanilang mga hinala. At sa pagsilay nila, dito tumambad sa kanila ang 2 hukluban na nakasakay sa kabayong naaagnas na. Habang umaaligid ang mga ito,
Nagpapakawala ito ng huni na may hahalin tulad mo sa ungol ng taong nagdidiliryo na at malapit ng mamatay. Nakakatakot itong pakinggan, Pinuno. Kaya naman kahit nasisindak na sila, hindi nila piniling makaramdam ng kahinaan ng loob. Nasisiguro rin ng mga ito na ubod ng lakas ang mga nilalang na yon, buhat sa kakaiba nitong mga anyo. Gayunpaman, sa kabila ng kanilang mga nasilayan, buong tapang silang kumuha ng mga armas. Di na rin sila nagdalawang isip na lumabas para kaharapin ang mga nilalang na nangahas ng manghimasok sa kanilang katahimikan. Akala noon nila Vicente kakayanin nila ito, pero pagsilay nilang humugot ito ng naglalagablab na latigo, dito na sila tuluyang nawala ng kakayahan pa na makipaglaban. At imbis na sumugod, napilitan na lamang silang magtaas ng bakod at puder sa katawan habang dahan-dahang bumabalik sa loob ng bahay. Nagpakalat din ng mga ito ng mga tigalpos sa paligid bago kumaripas ng takbo papaloob. Dahil sa pangyayari, dito niya napagtanto kung gaano kalakas ang mga nilalang na kanilang kinaharap. Ayon sa kanya, na para mabuhay, araw-araw na nagtataas ng pangontra ang kanyang mga kaibigan para makapagtago sila ng ligtas sa pagsapit ng gabi. Sa loob ng halos 4 na gabi, ganun at ganun palagi ang kanilang ginagawa hanggang sa kalaunay mapalayas na ng mga ito ang mga itim na engkantong nasa loob ng kanyang katawan. At dahil sa ginawa ng mga albularyo, nagdulot ito ng malakas na rebuelta sa kanyang sistema. Nang lisanin na kasi siya ng mga itim na engkanto, agad itong napalitan ng matinding karamdaman na agarang bumalda sa kanyang katawan. Pagka-uwi niya sa kanila, baldado na siya at hindi mapakinabangan. Nakakapanlumo man ang ganoong sistema, lakas loob niyang kinaharap ang kanyang tadhana. Mabuti na lang talaga, may mga responsableng anak itong si Narciso na siya namang nagpatuloy sa kinagisnan niyang gawain. Paulit-ulit din niyang sinasabi sa kanyang mga anak na iwasan na kaagad kapag nakakita sila ng itim na dagta ng puno ng balaw.